Yo, what's up YouTube? Kamusta? Kamusta? It's been 4 months good ang last upload nato sa YouTube, no? O nagbabalik again, Didib here. Dungagan na natin, butangan na din nato ron guys, o Tagalog yung ating pinagsasalita dito para maintindihan ng ating mga kababayan na Tagalog. Karon guys, medyo malapit-lapit lang na ating gagawing yung lugar na ating pagkakampingan na it's almost 5 kilometers lang from here, Cagayan de Oro City. So, preparing ta. Let's go! Our cheer! Tin guys, mga kagamitan. Although matagal tayong hindi nakapag-camping, pero buhay pa rin to sila. Iniingat-ingatan natin to kasi alam ko na darating yung araw na magbabalik tayo sa camping. Let's go! Ramang punta guys, oh, kanang naka-blue na line, maura na siya. Let's go camping! Maraming tanglad. Sige sa ko ganaog bab. Oh, kumuha ng tanglad. Oh, dili kita ngadto, ngani kita balik kita. Bago tayo bumiyahe, guys, tumawag muna, nag-text muna tayo sa management ng campsite. Tapos tumawag sila kasi doon sana kami dadaan sa tinuturo ng Google. Pero sabi niya, huwag kayong dumaan doon. Ito yung bagong daan na sinabi niya. Kasi parang ginawa pa lang yung daan doon. Salamat. Let's go. Naintindihan nyo lang ba yung Tagalog ko, guys? Okay lang ba yung Tagalog natin? Meron tayong mga kasama dito, guys. Shout out. Ang galit sa match ay. Ay. Warang pang. Ay. Finally arrived. Leon, di suksok na di. Ngayon pa.
Nakita ba? Mm. Sige, Bob. Yung mga gamit. Layo ikaw bagan. Kaya ang saksiyan. So preparing ta ngayon sa ano natin, tent. Ang canopy natin okay na. Pinahiran tayo guys ng ano, tawag dito. Foam. Taligon siya. Yon, medyo malapit na tayo guys matapos sa pag-sit up natin. Itong huling sit up natin is maliit natin na camping table. Muna tayo ng tubig para hindi tayo lagnatin. So magsisimula na tayo magsaing guys kasi habang maaga pa, wala pang pamadilim. What is your name, Koy? Ha? What is your name? Hmm? What is your name ba? Hmm? So mauni nga ato set up diri guys. Wala na ulan. Sulo yun natong campsite kay kitara. Daghan kay silang mga binuhi diri guys oh. Na Sirama, na Rhode Island Red. Tik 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 tik. Sabay gansa nila oh. Saba kayo. Hindi pod mo mabalaka guys kay maglain ninyo tiyan kay naa may mga comfort room po diri. No. Ndo kayla comfort room. Tubig pod. Sagak ka ng tubig. Ba? Agi kaliwalas. Mana atong sudan guys. Dapat gihiwa ni mo yung chicken. Hay nang kutsilyo ni mo. Dito na sa motor. Nato kuan kusinira.
Live ko sa TikTok. Nay alimukon guys no. Patingugan ko na to. Oh. Tu lang. Wala lang tayo kuan. Pang trap. Kapi guys, kapi. Kapi, kapi. Init na tong sudan guys kay nabugnaw ng sabaw. Let's go guys, manihapon ta to sudan chicken o shrimp o katong paniudto nato. Napa tayo paniudto maniha. Panihapon nato karon. Rice nato, red rice. To sudan. Let's go. Mahana mo Diyos, salamat ka sa kanamo ng taman tumalangin kunin ko sa malawas daw sa amin. Doon tagad ini. So, sleep na ta. Tulog na ta guys kay sana oras. It's 8:17. Tomorrow again. Morning ambience nato dire guys. Grabe. Nasulog yun natong campsite. Let's go. Good morning. Nice kay alarm diri guys kay gansa. Pero maglibot-libot ba? Lahi ra gyud diri ang kuan, ang temperature ba. Kaysa dito sa balay, grabe, ngun aron panington gyud ka. Alas 4 kadlawon panington ka. Pero diri sus, grabe ka nice. Manday punta sa hayag farm ba kay siyempre, ngunahan ni ka peaceful, ngunahan ni ka tugnong panahon. Tapos pag may mga manok, grabe, kanay sa morning.
Yo, what's up guys? Hinahinay tayo naghihipos sa itong mga gamit para uwi na tayo kasi may gagawin pa tayo. Let's go. Grabe no, sa pila ka campsite na to gi campingan, gamay ra gid ang campsite na medyo nakatulog ta ba. Kay ang uban campsite na ay mag-video kay saba kayo. Unlike dire sa bag-o nato gi campingan karon, nasulog yun nato. Wala gyud saba, wala nag-video kay pagka alas 5 lang saba kay gansa pero okay ra. Alarm. Grabe ka peaceful. So Arikay campsite diri sa Igpit, boundary na sa Upol. So mo to nang hipos na ta. Salamat sa pagtan-aw guys no. Ug hangtod diri na lang atong video sa pag-camping nato. With God, all things are possible. Padayon ta.